So, good morning mga katrono. Ngayong umaga, hinintay nating sumikat yung araw at medyo malamig kasi kailangan nating paliguan yung aking Aspin, asong Pinoy na si Ikay. Si Ikay po ay binigay sa amin ng isang kaibigan, medyo maliit pa siya at napakaganda ng istorya nitong asong to. Nagkasakit siya, nakasurvive siya sa sakit niya, talagang very skinny na siya. Dahil hindi siya makakain, may sugat siya sa bibig. Kala namin hindi niya na makakaya. Pero ngayon, naka-recover talaga siya. Nagsugat yung bibig niya at yun yung nagpahirap sa kanya para makakain. Kaya nangayayat siya, hindi na makagulapay hanggang sa kala namin kinabukasan ano na siya mamamatay na. Pero thanks be to God, naka-recover. Parang miracle. Talagang payat na payat, parang butot balat na lang siya. Umiinom lang siya ng tubig. So panoorin niyo po ako, papaliguan natin ang ating Aspin na si Ikay. Let's go. Ito po ang ating morning routine for today. Salamat.
Maginaw. Okay ka na, babalaw na kita. Okay, ito na. Ano ko? Tapos na, konti na lang. Uy. Okay na, tigas ka na. Wait lang. Okay. Uy.
Tubig, tubig. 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 Malikot. Okay. Ikay, naligo na. Mabango na. Ito yung peklat ng sugat niya po dito sa bibig. Dito. Kamuntik na siyang mamatay. May kumagat po yata dito sa kanya. Banda dito. Ginawa namin dati, dahil hindi siya makakain, dinala namin sa animal clinic. Tapos pinakabitan namin ng dextrose. Nakatulong din siguro. Kasi nabuhay siya. Although hindi siya kumakain, may dextrose for 3 days. Tapos nakita namin, napansin namin na yung dextrose niya dun sa paa niya ay nakakaapekto sa paa, sa paggalaw niya. Medyo namaga yung paa niya. Pinatanggal na namin, hindi pa ubos. At mabuti na lang malakas yung fighting spirit nito si Kaikai. Ginawa niya, siya yung umiinom, lagi namin siyang binibigyan ng tubig. 3 palanggan ng tubig sa tabi niya. Habang umiinom siya, yung tubig niya nagkukulay dugo kasi may sugat nga siya dito. Ayan. Yung peklat, ayan. At thanks be to God, nakasurvive siya sa awa ng Diyos. Ayan.
Yan lang po ang ating vlog for today. Pagpapaligo sa ating Aspin na si Ikay Kay. Salamat sa panonood at please support my channel. God bless. Hey Kay.